Tayo. Yan pa, gano'n ba? Yan. Yan kayo naman. Pare. Solid ka para. Oh? Ako na na yan, buwan na, kumagkutsa pare. Alam ko yung balat mo. Oh? Pero kutsa pare kasi hindi siya pare. Wala yung black. Black yan. Delikado pare. Natin kong problem kay Morgan. Kuha pare. So, yun. Mag-respect yan pa tayo pare. Pangarip na pare. Asya pare? Siya. Oh. Ano siya mo pare? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Pare, para ka ng Shaolin Temple pare. Shoutout nga pala sa mga Garcia dyan, ha? Kaya sa pamilya ni Ace Garcia, yan. Siya po ay nagpa-half body Ventosa. Dito tayo modelo Mangkepe, dito po tayo sa Pandakaki, District 11, yan. So, pag marami kang lamig, marami kang problema sa likod mo, ito ang kasagutan dyan. Half body, ha? Ventosa, yan. With basic stretching, yan. So, maganda po ito sa back pain. Ayan. Lower back pain. Wala ka lower back pain. Pag puro trabaho. Ayan. I suggest to you the half body Ventosa. Ayan. Muna lang po yan. Kaya nyo na yan. Pare, nakanayin pare. Nanilambot no? Bigas. Hindi ko ma-ulit kayo ng ganito. Ako ba? Pare, yung mga dali, yun o. Natin isa ka. Natin isa ka na sabihin ng viewers ko ba? Sige ba yan? Sorry naman. Ano nga si Ace Garcia, yan. Ano ba gusto mo pa? Manok? Manok na. Chicken bento. Ayan, so siya po ay chicken bento dito. Bibili ka ng manok? Ayan. Mura lang. Saan ba yan? Ito lang sa District 10. O, District 10 po, ayan, ha? Chicken. Bili po kayo. Fresh chicken po yan. Kay aking pasyenteng si Ace Garcia. Yan. Dito po sa District 10, Pandakaki. Doon po siyang matinda ng manok yan. Ano ba? May mga baboy? Wala. Puro ng chicken lang po yan. Binibenta. Hindi nakakain po taon to. Chicken na binibenta. So
Ano ba? Nakakat na o kilo-kilo? Mga partner. Magkano pa rin ba? 165. So, 165 po. Mura-mura po sa ating tropang series. Kasi yan ang chicken bento. Ayan, sa District 10, Pandakaki. Ayan. Ayan, pwede marami yan. Pwede. Oo, pwede na marami yan, ha? Ano ka nila ba? Makukontak pa rin. Facebook? Mga Facebook. Ay, pa Facebook mo? Lagay mo na lang. Kaya nga nag-Facebook kayo. Nag-muli na. Regina. Ha? Regina Garcia. Regina Garcia. Yung ko yung Facebook po. Lagay na niya pa, ha? Chicken bento, biscuit yan, yan. Ito pa rin niya pipili. May mga chicken pit pa rin yun naman. Kompleto. So, wala lang mga chicken pit pa rin. Walang benta. Ay, block siya. Ang tapos. At yung maga lang yan. Oo. Up ko ang oras. Pag wala na. So, walang open ka ng oras. 4 a.m. Ayan po, nag-open po siya ng 4 a.m. Ayan, si Ace Garcia, Chicken Vendor, 4 a.m. 2. Bahala siya, matapos sa mga ubos na pare. Sa may District 10, Pandakaki. Ayan, yung ating regular client dito sa modernong marketing to shop. Pandakaki, District 11 ako siya. Siya yun, ay magkakapit bahay pare. Ayan. Yun! Sinusubo pa. Ay, sama din. Okay. Okay. Subo na boy. Na boy. Yun! Yan po. Nadagod-dagod na boy. Ilang ang kilograms. Kaya mong kipin to. Natin ha. So pare, relax ka lang. Relax ka lang. Relax. What? Wala imposible. Thank you Lord. Relaxing. Lang. Simple pare. Sakit siya. Salam. Relaxing. So, very strong muscle ni Ace. Ayan na. The grip. Konti. Lang. Oo, konti. Iyan sa konti muscle mo. Bukod na lang. Ako pa. Ayan eh. Ayos lang. Tingnan mo ito ba? Tingnan mo ito. Boses. Siyempre, buto eh. Niniyami ka niya pare. After how many months? Pare? Ha? Sa balik mo, pwede. Pwede na rin. Balik. Diretso mo ito. Hanap siya ng kuba. Relax. Okay. Very good. Yun. Ayun. Lakas mo. Grabe. Grabe lakas. Thank you Lord. Lakas mo. Ayos ka na par? Relax. O, sarap. Ganun. Gano'n ng konti, pasara. Yes, sara natin. Thank you, Lord. Ayan, o. Relax for 1 minute.